guys, good morning. Ayan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Sa mga kasama ko sa SMY Tuber Family at sa Team Kidlat. Ayan guys. Ngayon guys, i-unbox natin yung binigay ng nag-sponsor ng ating, ayan. Hindi ko alam kung ano pa to, sapatos yata o sapatos. Ayan. Maraming salamat po sa nag-sponsor po ng sapatos na ito. Ayan guys, ito nakabalot pa kasi padala lang to sa isang kaibigan. Ayan, hindi ko alam kung ano sapatos to. Ayan, ito guys, bago pa. Ayan, so ang tatak niya ay, ayan guys, kung nakikita nyo, ayan, Giordano siya guys. Ayan, Giordano. So ayan, Giordano pa isa. Ayan, tayo lang guys, hindi ko alam kung magkano to kasi pare pasalubong lang niya guys. Ayan, ayan. Maraming salamat po sa nag-sponsor po ng sapatos. Ayan, hindi ko nababanggitin yung pangalan niya dito guys kasi kakaiya naman doon sa hindi niya nabigyan. Yan. Maraming salamat dito brother, sana mapanood mo tong video na to. Ayan, may kasama pa siya ng isang t-shirt. Ayan, ayan. Maraming salamat sa iyo guys, sa inyo, sa iyo bro. Sana pagpalain ka pa at maraming salamat dito sa iyong pag-sponsor ng Giordano. Kahit hindi ko inaasahan, binigyan mo pa rin ako. Ayan, salamat. Sana pagpalain ka pa ng Diyos at lalong at lagi kang iingatan ng ating buong may kapal. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo. Sana lakasan pa ang iyong pangangatawan ng ating Panginoon. Ayan guys, ito yung binigay niya, Giordano. Ayan, baka sabihin niyo hindi totoo ang Giordano. Ayan, para makita yung pangalan. Ayan, Giordano. Tapos dito sa t-shirt, ito yung t-shirt niya kasama. Pero hindi na ito Giordano. Ano tatak niya? Ayan tatak niya guys. Basa ba? Hindi yata. Ayan, hindi siya kita. Wala po. So ayan guys, sana mabigyan ka pa ng magandang buhay doon sa nag-sponsor po nitong sapatos na ito. Ayan, at sana huwag kang sumawang tumulong sa mga nangangailangan pa. Ayan, at pagpalain ka po ng poong may kapal. Ayan, maraming salamat sa iyo. Hindi ko nababanggitin yung pangalan kasi ayaw niyo magpabanggit. Basta maraming salamat dito. Saktong-sakto naman sa akin to guys. Ayan, i-try natin. Ayan guys, sakto siya guys. Oh, sarap pamasyal nito guys. Sakto. At
Sakto siya guys. Oh. Malambot. Saktong-sakto malambot siya guys. Ito mga ngawit. Ayan. Saktong-sakto siya guys. At maraming ulit sa iyo bro. Sa binigay mo sa akin. Ayan. Thank you so much. And God bless you. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. More power sa inyo mga channel. At dagdagan nyo pa ang inyong mga video. Lalo na sa mga sa Team Kidlat, lalo na sa mga baguan. Yan. Konting tiis lang, maaabot nyo rin ang inyong goal. Kung paano, di ko alam. Basta sipagan nyo lang ng gumawa ng video. At konting tiis lang, makakamit nyo rin ang gusto nyo. Maraming salamat. Bye bye. God bless you all.